na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3 Capsule Coffee and Tea. With MX3 it's for you and me. With MX3 dito ako bilib. I am Dulce, your power singing diva. Sa MX3 capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ha! I am Dulce, your power singing diva. My God-given voice has brought me to where I am right now. Kung bilib kayo sa boses ko, sa MX3 capsule, dito ako bilib. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon Radyo Balita. Kalipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Pilipinas. Waksyong umaga po sa inyong lahat, mga kaaksyon. Araw ng Lunes, August 17, 2026. Sumasa inyo po ang DWCM, Aksyon Radyo Balita. Ako po inyong tagapaghatid, Balita, Aksyon, Dav Tibakay. Sa ulo ng ating mga balita sa ating balitang lokal, walang pasok sa ilang lugar sa Pangasinan ngayong araw. 13 pamilya sa Infanta nasiraan ng bahay dahil sa nagdaang bagyo. Sinukalan River umabot sa alert level. Mga residente sa tabing ilog pinag-iingat. 4,225 na katao nananatili sa evacuation center. 70 barangay sa Pangasinan baha pa rin. Samantala, sa Dagupan City, nagpatupad din ng suspensyon ng klase at trabaho dahil sa banta ng baha. Pangasinan, naunguna sa Ilocos Region sa bilang ng nakatanggap ng uplift assistance. Ilocos CHD, pinagtibay ang bakuna kontra tigdas at rebelya sa Bani.
anti-dengue missing operations ipinagpapatuloy sa mga paaralan sa Mangaldan. Sa ating police report, 24 anyos sa construction worker arestado matapos umakyat umano sa isang bahay. 3 bet collectors arestado sa anti-illegal gambling operation sa Season. 26 anyos sa construction worker arestado sa buy-bust operation sa Burgos. Sa ating balitang pambansa, higit sa 4.9 million na Filipinos apektado ng habagat at mga bagyo, 23 ang nasawi. VP Sara, 15 beses ng inisnabang trial. DPWH, bigo sa dekalidad na infrastructure ayon sa Ombudsman. 50 lugar na sa state of calamity dahil sa Luis, Maymay at habagat. Balita sa ibayang dagat, 7 individual patay sa pinakamalaking Ukrainian drone attack ngayong 2026. Balitang showbiz, hand-drawn na Spider-Man poster ng cinema staff umani ng atensyon online o nag-viral. At sa balita papalakasan, Iyala umangat sa number 18 sa WTA Live Rankings. Yan ang ulo ng ating mga balita. Muli, ito po ang DWCM Aksyon Radyo Balita. Ako po ang inyong tagapaghatid balita, Aksyon Dav Tibakay. At ngayon po sa detalye ng ating mga balitang lokal, nagpatupad ng local suspension ng klase sa ilang bahagi ng Pangasinan ngayong Lunes, August 17. Bata ito sa nilabas na abiso ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o ng PDRRMO sa District 1. Suspendido ang klase sa lahat ng antas sa Alimino City, sa Agno, Anda, Bani, Bolinao, Burgos, Dasol, Infanta, Mabini at Sual. Sa District 2, suspendido din ang klase sa lahat ng antas sa Aguilar, Binmalay, Bugalyon, Labrador, Lingayen, mga Tanim at Orbistondo. Sa Basista, sakop ng suspension ng preschool hanggang senior high school. Sa District 3, walang pasok sa lahat ng antas ng Bayambang, Calasiao, Malasiki, Mapandan, San Carlos City at Santa Barbara. Samantala, sa District 4, kabilang sa mga lugar na nakasaad na may suspension ng klase sa lahat ng antas, ang Manawag, Mangaldan, San Fabian, Dagupan City. Sa District 5, ang Alcala, Bautista, Lawak, Apos Rubio, Santo Tomas, Sison, Urdaneta City at Villasis. Gayunpaman, walang nilabas na kukulang anunsyo ang San Jacinto at Binalonan, kaya pinapayuhan ng mga residente na hintayin ang opisyal na abiso ng kanilang mga lokal na pamahalaan. Sa District 6, suspendido ang klase sa lahat ng antas sa Singan, Natividad, Rosales, San Manuel, San Quintin, Santa Maria, Tayug at Umingan. Walang pang-anunsyo hinggil sa suspension ng klase sa Balungao at San Nicolas. Bukod sa mga paaralan, nakasaad din ng abiso suspendido ang trabaho sa mga tanggapan ng pamahalaan sa Dagupan City. Pinapayuhan ng mga mag-aaral, magulang at guro at kawani na patuloy na subaybayan ang mga opisyal na pahayagan ng kani-kanilang lokal na pamahalaan at ng Pangasinan PDRRMO para sa anumang update o pagbabago sa pinatutupad na suspensyon. Samantala, hindi lang pagbaha ang iniwang pinsala ng mga nagdaang bagyo sa Pangasinan matapos maapektuhan ang ilang pamilya sa coastal area ng Infanta. Sa ulat, 13 pamilya sa bayan ang saraan ng kanilang mga bahay dahil sa epekto ng mga nagdaang sama ng panahon. Samantala, 2 pamilya ang kasalukuyang nananatili sa evacuation center bilang pag-iingat dahil sa nasa coastal area ang kanilang mga tahanan. Bilang agarang tugon sa pangangailangan ng mga apektadong residente na mahagi ng tigisang family food pack, sleeping kits, hygiene kits at kitchen kits sa mga pamilyang nangangailangan. Ang mga relief goods ay pinamahagi batay sa request ng local government units ng Infanta upang matyak na naaabot ang mga residenteng higit na nangangailangan ng tulong. Hinikayat naman ang mga residente na agad i-report sa kanilang LGU ang kanilang kalagayan at mga pinsalang dulot ng kalamidad upang masuri ang kanilang pangangailangan at maibigay angkop na ayuda. Patuloy namang minomonitor ng mga kinaukulang otoridad ang sitwasyon sa mga apektadong lugar habang nagsisimula ang mga pamilya sa proseso ng pagbangon mula sa pinsalang iniwan ng mga nagdaang bagyo.
Samantala, umabot naman sa 1,348 families o 4,525 individuals ang nananatili sa evacuation center sa Pangasinan dahil sa pagbadulot ng mga nagdaang pag-ulan. Bukod dito, 62 pamilya, 190 individuals ang pansamantalang nakikituloy sa kanilang mga kamag-anak matapos lumikas mula sa kanilang tahanan. May ilang evacuees na hindi pa pinapauwi sa kanilang mga bahay dahil nananatiling malalim ang baha sa kanilang mga lugar, kaya patuloy muna silang nananatili sa ligtas na evacuation areas. Samantala, tiniyak ng mga health authorities na patuloy na inaasikaso ang pangangailangan ng mga evacuees, kabilang ang pagbibigay ng mga kinakailangang gamot at iba pang serbisyong pangkalusugan. Sa kabila ng pagbaba sa Code White Alert status ng Emergency Operations Center ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nananatili pa rin problema ang pagbaha sa ilang bahagi ng lalawigan. Sa monitoring, 17 na barangay mula sa 11 local government units sa Pangasinan ang nakaranas pa rin ng pagbaha. Patuloy na minomonitor ng mga disaster response teams ang kondisyon sa mga apektadong lugar upang matyak ang kaligtasan ng mga residente at matukoy kung kailan ligtas na makauwi ang mga evacuees. Hindi muna papapasukin sa paaralan ng mga estudyante sa lahat ng antas sa Dagupan City ngayong araw ng Lunes sa August 17. Kasunod ng patuloy na pag-ulat ng ulan, dulot ng habagat at pangamba sa pagtaas ng tubig at pagbaha sa ilang bahagi ng lungsod. Sakop ng suspensyon ang face-to-face classes sa lahat ng antas, kabilang ang mga pampubliko at pribadong paaralan, ganun din ang mga kolehiyo at universidad. Kasabay nito, suspendido rin ang pasok sa trabaho sa mga tanggapan ng lokal at pambansang pamahalaan sa lungsod. Alinsunod ito sa Executive Order No. 51 na inilabasan ni Mayor Belen Fernandez. Gayunpaman, di sakop ng work suspension ang mga empleyadong kabilang sa emergency response, health, rescue at peace and order, traffic management, public safety, food o flood control, social welfare at disaster response, pati ibang personnel na gumaganap ng mahalagang serbisyo. Para naman sa mga paaralan, pinapayagan ang paggamit ng online, modular, distance learning at iba pang alternative learning modalities upang may pagpatuloy ang pag-aaral ng mga estudyante habang suspendido ang face-to-face classes. Patuloy ding minomonitor ng City Disaster Risk Reduction and Management at Pangasinan Amateur Radio Monitoring and Communications o PARMC ang lagay ng panahon, water levels, at ang binabahang lugar at kondisyon ng mga pangunahing kalsada. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang suspensyon ay isang preventive measure upang mabawasan ang panganib sa mga estudyante, guro, empleyado at iba pang residente habang nagpapatuloy ang masamang panahon. At pinapayuhan din ang publiko na manatiling updated sa mga opisyal na abiso ng lokal na pamahalaan at maging handa sakaling lumala ang kondisyon ng panahon o tumas pa ang tubig sa mga mababang lugar. Samantala, nasa 270.38 meters above sea level ang level ng tubig sa San Roque Dam. Ngayong alas 6 ng umaga sa status update ng San Roque Power Corporation. Mas mababa pa rin ito sa normal high water level na 280 meters above sea level. Samantala, umabot naman sa 880 cubic meters per second ang inflow o pumapasok na tubig sa dam habang 190 cubic meters per second ang outflow o inilalabas na tubig. Sa kasalukuyan, wala namang gate na nakabukas. Kung ikukumpara sa data noong August 16 na alas 5 ng hapon, tumaas ang level ng tubig mula 268.81 meters above sea level tungo sa 270.38 meters above sea level. Tumaas din ang inflow mula sa 377 cubic meter per second tungo sa 880 cubic meter per second, habang bahagyang bumaba ang outflow mula 193 cubic meter per second tungo sa 190 cubic meter per second. Patuloy na minomonitor ng mga otoridad ang sitwasyon sa San Roque Dam. Para din sa mga emergency, maaaring tumawag sa 911 ayon yan sa Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Samantala, umabot sa 6.20 meters above sea level ang level ng tubig sa Sinukalan River sa Santa Barbara, Pangasinan, madaling araw ng Agosto 17.
Batay sa water level monitoring ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Santa Barbara, naitala sa 6.20 dakong 2:35 ng madaling araw ang katumbas ng itinakdang alert level. Mas mataas ito sa normal water level na 6 at malapit sa critical level na 7 meters above sea level. Dahil dito, pinaalalahanan ang mga residenteng nakatira malapit sa Sinukalan River na manatiling alerto at patuloy na subaybayan ang level ng tubig lalo kung makakaranas ng patuloy na pag-ulan. Nagbabala din ang MDRRMPO na maaring mabilis na tumaas ang level ng ilog kaya mahalagang maging handa ang mga residente sa posibleng paglikas kung kinakailangan. Hinikayat din ng publiko na manatiling mapagmatsyag at umasa sa mga opisyal na abiso mula sa lokal na pamahalaan at mga otoridad para sa pinanguling impormasyon. Unahin ang kaligtasan at buhay at huwag maghintay na lumala ang sitwasyon bago kumilos, paalala ng mga otoridad. Pansamantalang pinagbabawal ang paglangoy sa Bulinaw Falls dahil sa malakas na agos at hindi malinaw na kondisyon ng tubig ayon sa tourism authorities ng bayan. Sa inilabas na tourist advisory, hinikayat ang mga turista, lokal na bisita na huwag munang lumangoy sa naturang falls upang maiwasan anumang aksidente habang nananatiling delikado ang kondisyon. Bukas naman para sa swimming ang Patar Beach, ngunit pinaalalahanan mga beachgoer na manatili lang sa mga itinalagang swimming areas. Pinapayuhan din ang mga turista na laging magtanong sa mga lifeguard na naka-duty kung aling bahagi ng beach ang ligtas at bukas para sa paglangoy. Sa tourism authorities, ginawa ang mga hakbang bilang bahagi ng patuloy na pagbibigay prioridad sa kaligtasan ng mga residente at mga turista. Samantala, nagpaalala ang Public Order and Safety Office sa Poso ng Dagupan City sa mga tricycle driver na tuloy ngayong araw, August 17, ang pamimigay ng stub sa kabila ng patuloy na pag-ulan dulot ng habagat. Sa abiso ng Poso Dagupan, maaaring magtungo ang mga tricycle driver sa Poso Office upang kumuha ng kanilang stub. Tiniyak ng tanggapan na hindi kailangan mag-alala ang mga driver na hindi agad makakapunta dahil sa masamang panahon. Ayon sa mensahe ng Poso, maghihintay sila habang hinikayat ang mga tricycle driver na magtungo sa opisina kapag ligtas ng bumiyahe. Nakasaad sa stub ang mga detalye tulad ng numero ng stub, pangalan ng driver, toda at petsa. Kasabay nito, pinaalalahanan ng mga tricycle driver na unahin ang kaligtasan habang patuloy ang pag-ulan sa lungsod. Dagdag na balitang lokal, pinakamaraming pamilya sa Ilocos Region ang mula sa Pangasinan na nakatanggap ng uplift assistance ng Department of Social Welfare and Development sa loob lang ng 3 linggo. Batay sa data ng DSWD Field Office 1, umabot sa 40,556 families sa buong Ilocos Region ang nabigyan ng tulong pinansyal hanggang August 8, 2026, katumbas ng humigit kumulang 61% ng kabuang target na 65,704 beneficiaries. Pinakamalaki ang bilang mula sa Pangasinan na mayroong 33,942 beneficiaries, habang 3,949 naman mula sa Ilocos Sur, 2,604 sa La Union at 61 sa Ilocos Norte. Ang uplift assistance ay bahagi ng government response upang tulungan ang mga pamilyang higit na apektado ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at iba pang gastusin. Ayon sa DSWD, ang mga programa ay naglalayong protektahan ang purchasing power ng mga vulnerable household. Sa ilalim ng programa, kabilang sa Group 1, ang mga kwalipikadong benepisyaryo ng 4Ps na tumatanggap ng one-time grant na 2,000 pesos bawat household. Samantala, ang Group 2 ay binubuo ng mga identified poor at near poor households. Habang sakop naman ng Group 3 ang ilang low-income employed individuals na pasok sa itinakdang qualification. Para sa Group 2, itinakda ang 2,000 na buwan ng assistance mula July hanggang December 2026 habang unti-unting inililipat sa digital payout ang pamamahagi upang mas mabilis at mas maginhawa itong matanggap ng mga kwalipikadong benepisyaryo. Ipinagpatuloy ng DSWD Field Office 1 ang payout sa iba't ibang bahagi ng rehiyon matapos ilunsad ang nationwide rollout ng uplift assistance noong July.
Sa data, malinaw na Pangasinan ang pangunahing recipient ng Uplift Assistance sa Region 1 na bumubuo sa malaking bahagi ng kabuang benepisyaryo na naabot ng programa. Para sa mga nais makasiguro ng kanilang eligibility at makakuha ng opisyal na impormasyon tungkol sa Uplift Assistance, pinapayuhan ang publiko na sumangguni lamang sa opisyal na mga channels ng DSWD at kanilang local government units. Samantala, pinalakas naman ng Ilocos Center ang Ilocos Center for Health Development ang kampanya nito para sa mas malawak na proteksyon ng mga bata laban sa measles, rubella at sa pamagitan nito ng pakikibahagi sa measles, rubella supplemental immunization activity sa bayan ng Bani. Pinangunahan ng lokal na pamahalaan ng Bani, Pangasinan, ang sinagawang aktibidad na naglalayong mapalawak ang vaccination coverage, partikular sa mga batang nasa edad 6 hanggang 59 months. Dumalo rin sa aktibidad sina Honorable Facundo O. Palafox Jr. at Ilocos CHD Regional Director Dr. Helen D. Tobias kasama ang mga health personnel at iba pang katuwang sa programa. Sa pamamagitan ng mas pinigting na koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan at pagpapalakas ng vaccination efforts, nilalayon dito ng Ilocos CHD na marami pang bata ang mabigyan ng karagdagang proteksyon laban sa measles at rubella. Hinikayat naman ang mga magulang at tagapag-alaga na samantalahin ang mga vaccination activities ng mga health authorities upang maprotektahan ang mga bata laban sa mga sakit na maaring maiwasan sa pamamagitan ng bakuna. Patuloy namang nakikipag-ugnayan ang health sector sa mga lokal na pamahalaan upang mapalawak ang access sa immunization services at mapanatili ang kalusugan at kaligtasan ng mga kabataan sa rehiyon. Samantala, pinaigting naman ng lokal na pamahalaan ng mga alda ng kampanya laban sa dengue sa pamagitan ng tuloy-tuloy na anti-dengue missing operation sa mga paaralan matapos ang matinding pag-ulan at pagbaha. Alinsunod sa direktiba ni Mayor Bonafede Vera Paraino, nagsagawa ang Municipal Health Office sa Sanitary Inspection Unit ng missing operation sa iba't ibang paaralan sa bayan. Pinangunahan ang operasyon ni Sanitary Inspector 7, Zita Lapore, na kasama ang mga grupo sa pagsuyod sa mga paaralan sa mga Dan Districts 1 at 2, kabilang ang ilang pribadong institusyon. Layunin ng hakbang na mabawasan ang populasyon ng mga lamok na maaring magdala ng dengue at iba pang sakit, partikular sa mga lugar na naapektuhan ng pagbaha. Ayon pa rin sa lokal na pamahalaan, mahalaga ang missing operations bilang karagdagang hakbang sa paghanda sa pagbabalik ng mga mag-aaral sa kanilang mga paaralan. Patuloy ang operasyon sa iba pang mga paaralan at sa mga susunod na araw upang matyak ang mas ligtas na learning environment para sa mga estudyante at guro. Hinikayat naman ng lokal na pamahalaan ng mga school officials, magulang at mga mag-aaral na panatilihing malinis ang paligid ng mga paaralan at talisin ang mga bagay na maaring pag-ipunan ng tubig. At sa paalala din ng otoridad, mahalaga din ang sama-samang pagkilos ng komunidad para iwasan ang pagdami ng lamok at mapababa ang panganib ng dengue lalo na matapos sa mga nagdaang pagbaha. Aksyon Radyo. Police Report. Arestado ang isang 24 anyos na construction worker matapos umanong pumasok sa isang bahay nang walang pahintulot ng may-ari sa bayan ng Natividad. Sa inisyal na investigasyon, alas 6:20 ng umaga nang mapansin ng 28 anyos na babaeng caretaker at residente ng naturang bayan ang suspect na nasa loob ng kanyang bahay. Agad umano humingi ng tulong matapos makita ang lalaki dahilan upang responde ang mga residente sa barangay. Nahuli na mga residente ang suspect at kalaunan na isinuko sa mga responding pulis. Ang suspect, 24 anyos, binata at construction worker, residente sa bayan ng Mangaldan. Nasa kustodiya na ngayon ng Natividad Municipal Police Station ang suspect para sa kaukulang disposisyon at pagsasagawa ng karampatang proseso. Patuloy na inaalam ng otoridad ang buong pangyayari, kabilang ang motibo nito sa umuning pagpasok sa bahay ng walang pahintulot. 3 katao ang magkakaiwalay na naaresto sa seri ng anti-illegal gambling entrapment operation ng Season Police matapos mangolekta ng taya para sa STL Grand 88 nang walang kaukulang authorization. Isinagawa ang mga operasyon noong August 14 at 15 ng mga tauhan ng Season Municipal Police Station, katuwang Regional Intelligence Unit at Provincial Intelligence Units ng Pangasinan Police Provincial Office kasama ang mga autorisadong empleyado ng STL Grand 88.
Dakong alas 10 hanggang alas 11 ng umaga nang naaresto ang 68 years old na binatot residente ng Sison. Nahuli ang sospek habang nangungulekta ng taya para sa STL Grand 88 sa isinagawang test bet operations. Kahit wala siyang legal na authorization o designation bilang authorized collector agent o kabo. Nakuha mula sa kanyang isang bundle ng papelitos, 250 pesos bet money, 2,343 pesos cash na iba't ibang denomination, cellphone at a sling bag. Sinundan ito ng isa pang operasyon 10:30 hanggang 11:40 ng umaga kung saan isang 55 years old na babaeng residente ng Sison ang naaresto. Nahuli ito habang nangungulekta ng taya. Nakuha sa kanya ang isang bundle ng papolitos, 40 pesos bet money, 1,327 cash at Grand 88 ID, isang chaleco uniform, 5 folded papolitos at 10 unfolded papolitos. Dakong alas 12:30 hanggang 1:30 naman ng hapon, isa pang 53 years old na babaeng self-employed at residente ng Sison ang naaresto sa ikatlong test bet operation. Na-recover mula sa kanya ang 13 papelitos sa 65 pesos bet money, 4,810 cash, 13 duplicate papelitos at ID. Ayon sa otoridad, isingawa ang pagmamarka at ang pag-imbentaryo ng lahat ng nakumpiskang ebidensya sa lugar. Sa presensya pa rin ng mga suspect, barangay official at kinatawan ng STL Grand 88, dinala turn over sa Sison Municipal Police Station ang 3 naarestong suspect at mga nakumpiskang ebidensya para sa kaukulang disposisyon at pagsasagawa ng legal na proseso. Samantala, arestado naman ang 26 anyos na construction worker matapos umanong mahulihan ng 0.9 grams ng hinihinalang shabu sa isinagawang buy-bust operation sa Burgos. Isinagawa ng mga tauhan ng Burgos Municipal Police Station katuwang ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 1 ang operasyon. Nakumpiska mula sa suspect ang kabuang 0.9 grams ng hinihinalang shabu na nakalagay sa 2 heat-sealed transparent plastic sachets. Tinatayang nasa 6,120 pesos ang standard drug price nito at bukod dito, nakuha rin ng otoridad ang ginamit na buy-bust money at isang motorsiklo. Inihahanda na ang kasong isasampa laban sa nasabing suspect. Huli din ang 48 anyos na lalaki matapos makumpiskahan ng 3 gramo ng hinihinalang shabu sa buy-bust operation sa Urdaneta City. Target ng nasabing operasyon ang suspect may asawa at walang trabaho, residente ng Binalonan na uwi sa kanyang pagkakaaresto ng operasyon matapos makumpleto ang transaksyon. Na-recover mula dito ang 2 pakete ng suspected shabu na may standard drug price na 20,400 pesos. Isang sachet na sinasabing buy-bust item habang isa ay para sa possession. Kabilang din sa nakumpiska ang buy-bust money, ganun din ang muddle money, timbangan, cellphone, ganun din ang kanyang driver's license at cash, ganun din ang sangtot tutor. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang suspect at mga nakumpiskang ebidensya. Inihanda na din ang pagsampa rito ng kaukulang kaso. Arestado naman ang 26 anyos na solar installer matapos umanong saksakin gamit ang basag na bote ang kanyang 41 anyos na kasamahan kasunod ng mainitang pagtatalo sa SWAL. Naganap ang insidente alas 6:30 ng gabi at naiulat ito sa pulisya makalipas ang ilang minuto. Sa imbestigasyon ng mga pulis, nagkinuman ang biktima at suspect, 2 pa nilang kasamahang solar installer sa kanilang boarding house sa SWAL. Kalaunan, humingi umano ng pahintulot ang grupo sa kanilang foreman upang pumunta sa SWAL town proper para bumili ng ilang kagamitan. Habang sakay ng kanilang service truck patungo sa bayan, nagkaroon umano ng mainitang pagtatalo ang biktima at suspect na nauwi sa pisikal na komprontasyon. Sa kasagsagan ng away, kumuha umano ang suspect ng basag na bote ng soft drink at sinaksak ang biktima sa likod.
Agad na dinala ang 41 anyos na biktima ay isang binata tubong bani na nakatira ngayon sa Sual sa isang health facility para sa paggagamot. Nagsagawa naman ng hot pursuit operation ng mga tauhan ng Sual Municipal Police Station na nagresulta sa pagkakaresto sa suspect. Na-recover din sa lugar ang basag na bote na umani ginamit nito sa pananaksak. Ang suspect ay sinasabing tubong Enrile, Cagayan at kasalukuyang nakatira sa Sual at dinali rin sa nasabing pasilidad para sa medical at physical examination bago ito sinuko sa Sual Municipal Police Station para sa dokumentasyon at kaukulang disposisyon. Samantala, nahuli ang isang 22 anyos na lalaki matapos manggulo sa isang inuupahang apartment at kalaunay makuhaan ng illegal na marijuana. Ayon sa reklamo, ang suspect ay inireklamo ang suspect dahil umano sa paggawa ng gulo sa loob ng inuupahang apartment ng kanyang ina sa nasabing bayan. Habang nasa loob ng Manao Police Station, partikular sa harap ng information desk, napansin umano ng mga pulis na hindi mapakali at kahina-hinala ang kilos ng suspect. At dahil dito, isinagawa ang body search sa kanya na nagresulta sa pagkaka-recover ng 0.5 grams ng hinihinalang marijuana leaves na nakalagay sa isang heat-sealed transparent plastic sachet. Tinatayang nasa 60 pesos ang standard drug price nito. Alas 7:47 ng umaga sa ating balitang pambansa. Hindi lamang bilang ng mga nasawi ang patuloy na tumataas sa epekto ng habagat at mga nagdaang bagyo na Luis at Maymay, kundi pati ang bilang ng mga pamilyang naapektuhan ng magkasunod na weather disturbance sa bansa. Batay sa pinakuling data ng Office of the Civil Defense, umabot sa 1,410,800 families o mahigit 4.9 million individual ang naapektuhan sa iba't ibang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao. Sa mga naapektuhan, 9,101 families o 31,456 ang pansamantalang nanunuluyan sa 407 evacuation centers habang nagpapatuloy ang cleaning at recovery operations sa mga lugar na sinalanta ng malakas na pag-ulan. Samantala, 1,845 naman na bahay ang naiulat na napinsala, kabilang ang 178 na tuluyang nawasak. Naitala rin ang tinatayang 689.6 million pesos na pinsala sa sektor ng agrikultura na dagdag pasanin sa mga magsasaka at komunidad na umaasa sa kanilang kabuhayan mula sa agrikultura. Nasa 23 katao ang nasawi dahil sa epekto ng mga kalamidad. Pinakamarami ang naitala sa Benguet na may 15 nasawi habang tig-3 naman sa Rizal, Batangas at sa Quezon. Kabilang sa mga naiulat na sanhin ng pagkamatay ang landslide, pagkalunod, rock slide, pagbagsak ng puno at pagkakakuryente. 17 katao naman ang sugatan habang 3 ang patuloy na pinaghahanap ang napawang mula sa Batangas. Sa kabila ng pagdaan ng mga bagyo, hindi patuloy ang nawawala ang banta ng masamang panahon. Dahil ayon sa Pag-asa, magpapatuloy ang epekto ng habagat sa Luzon at kanlurang bahagi ng Visayas na maaaring magdala ng kalat-kalat na pag-ulan, thunderstorm sa ilang lugar. Dahil dito, patuloy pa din ang paalala sa mga residente, partikular sa mga lugar na madaling bahain at magkaroon ng landslide na manatiling alerto at sumunod sa mga abiso ng lokal na pamahalaan. Samantala, tinawag ni Manila Representative Bienvenido Benny Abante Jr. na kawalang galang sa proseso ng konstitusyon ng patuloy na hindi pagdalo ni Vice President Sara Duterte sa kanyang impeachment trial sa Senado na nasa 15 araw na. Sa isang forum sa Quezon City, sinabi ni Abante na ang hindi pagharap ni Duterte ay kapareho ng kanyang naging saloobin sa Kamara bago siya ma-impeach nang tumanggi itong personal na humarap sa mga investigasyon kaugnay ng confidential funds. Isa si Abante sa mga nag-endorso ng impeachment complaint na naging batayan ng Articles of Impeachment na ipinadala sa Kamara sa Senado. Bahagi ng reklamo ang investigasyon ng confidential funds ng Office of the Vice President, Department of Education na parehong pinamunuan ni Duterte mula 2022 hanggang 2024. Hindi rin dumalo si Duterte sa mga pagdinig ng House Committees at mula nang magsimula ang impeachment trial noong July 6, tanging kanya mga abogado at ang regular na humaharap sa Senado. Nilinaw na Abante na hindi nangangahulugang guilty si Duterte dahil sa kanyang pagliban. Ngunit, iginit niyang dapat personal na harapin ng Vice Presidente ang aligasyon.
Inihambing pa niya ang sitwasyon sa pagdalo ni Duterte sa arraignment ng kanyang kapatid na si Davao City Representative Paulo Pulong Duterte sa isang hiwalay na kasong kriminal. Noong Biyernes, kinestyon din ng House Prosecution Panel ang tinawag na selective attendance ni Duterte. Samantala, sinang-ayunan ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang pahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Rimulya na bigo ang ahensya sa pagbibigay ng dekalidad na infrastruktura dahilan upang mas paboran ang public-private partnerships para sa mga pangunahing proyekto ng pamahalaan. Ang PPP ay pakikipag-ugnayan ng gobyerno sa pribadong sektor na nagbibigay ng kapital at nagsasagawa ng proyekto kapalit ng pagbawi ng investment sa pamamagitan ng public funds, toll fees at iba pang charges. Ayon kay Rimulya, malinaw ang kahulugan ng DPWH sa kalidad o kakulangan ng DPWH sa kalidad ng mga proyekto gaya ng 9 billion peso UPPJ Cancer Center, bagong Bureau of Immigration Building, National Bureau of Investigation Headquarters. Sa payag ni Dizon, iginit niyang sang-ayon siya kay Rimulya at itinuro ang internal systems ng DPWH bilang ugat ng problema. Dagdag pa niya, matagal na siyang tagapagpatulak ng PPPs dahil nakatityak ito sa timeliness, high quality at cost efficiency na nararapat sa publiko. Binatikos ni Dizon ng bagong BI building na poorly executed at hindi kayang akomodahin ang normal-sized vehicles sa driveway. Tinawag niya itong unacceptable at patunay ng structural problem sa DPWH. Samantala, handa naman siyang itigil ang proyekto ng NBI headquarters at makipag-ugnayan kay NBI Director Melvin Matibag upang maghanap ng mas praktikal na solusyon. Tiniyak ni Dizon na susuportahan niya ang mga mungkahi ni Rimulya at makikipagtulungan sa ombudsman upang agresibong isulong ang reforma sa DPWH. Umabot naman sa 50 lugar ang sinalalim sa state of calamity dahil sa matinding epekto ng tropical cyclones Luis, Maymay at southwest monsoon. Ayon sa Office of the Civil Defense, kabilang sa mga lugar na apektado ang Central Luzon o Region 3, kabilang ang Pampanga, 21 syudad at bayan, Bulacan, Kalumpit, Hagonoy, Bulacan. Sa Calabarzon, Region 4A, buong lalawigan ng Cavite na binubuo ng 23 lungsod at bayan. Ang Rizal, Montalban, Ilocos Region, Region 1, kabilang ang Dagupan City at Santa Barbara. Sa report ng OCD, umabot sa 23 kataong death toll, 15 sa Benguet, 3 sa Batangas, sa Rizal, 1 sa La Union at Quezon. Sa PNP, tali ay 25 na katao ang nasawi, nasa 17 katao ang sugatan at 3 ang nawawala. Balita naman sa ibayang dagat, hindi bababa sa 7 katao ang nasawi sa Russia matapos ang tinawag na mga opisyal na pinakamalawak na pag-atake ng Ukraine ngayong 2026 kung saan tinatayang 822 drones ang inilunsad. Ayon sa regional governor ng Moscow, nasa 600 drone ang nakatutok sa Moscow at na nagdulot ng isa sa pinakamalaking drone attack na naranasan ng kabisera sa mga nakaraang panahon. Kabilang sa tinamaan ng isang bodega ng Wildberries, isa sa pinakamalaking online retailer sa Russia. Sa Koledino, may 25 kilometro mula sa sentro ng Moscow. 3 kataong sugatan sa insidente habang malaking apoy at makapal na usok ang nakita sa lugar. 5 katao naman ang namatay sa Rostov region matapos ang overnight strike. Sa Belgorod, isang babae ang nasawi matapos tamaan ng drone ang isang civilian bus. Isang 83 years old na lalaki din ang namatay sa drone attack sa Moscow region. Sinabi ng Ukrainian Defense Ministry na 7 sa 10 pinakamalaking logistics centers ng Wildberries ang na-disable sa mga pag-atake. Iginit naman ng Kiev na mga pasilidad na ito ay ginagamit sa pagkuha at paghahatid ng military equipment ng Russia. Samantala, hindi rin nakaligtas ang Ukraine sa matinding pag-atake ng Russia. Hindi bababa sa 7 kataong namatay at mahigit 39 ang nasugatan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa Zaporizhia region, 2 kataong nasawi matapos tamaan ng guided aerial bomb ang isang pribadong bahay. May mga nasawi rin sa Kyiv, Sumy, Donetsk at Kherson. Sa Kiev, ilang beses tumunog ang air raid sirens habang isinasagawa ang pag-atake ng Russia. Hindi bababa sa 6 na katao kabilang ang isang bata ang iniulat na nasugatan.
Aksyon Radyo. Showbiz Balita. Viral online ang inilunsad na hand-drawn na poster ng Spider-Man matapos sa mapilitang gumawa ng sariling promotional material ang isang cinema staff dahil sa delay ng shipment ng kanilang opisyal na poster. Sa famous player 6 sa Prince George, British Columbia, Canada, wala pa ring natatanggap na promotional poster para sa Spider-Man Brand New Day dahil sa isang shipping error. At dahil dito, naghanap ng pansamantalang solusyon ng management ng sinihan. Pinag-drawing nila si Drake Landon, isang staff member na may talento sa illustration upang gumawa ng poster habang hinihintay ang official material. Ngunit imbes na tradisyonal na Spider-Man ang iguhit, isang kakaibang bersyon ng superhero ang ipinagawa sa kanya, ang internet meme na Spider-Man. Ang Spider-Man ang isang crudely drawn parody ng Marvel superhero na unang kumalat online noong 2012 na kilala sa simple at nakakatawang itsura nito. Ayon kay Drake, kaya naman niyang gumuhit ng aktwal na Spider-Man. Ngunit sinunod niya ang mungkahi ng kanyang manager at gawing Spider-Man ang poster. Nilagyan din niya ito ng mensahe na, "Sorry, we never received the real poster. Sorry for any inconvenience." Hindi inaasahan ni Drake na magiging viral ang kanyang simpleng drawing. Matapos tong makita ng mga moviegoer, kinunan ito ng litrato at binahagi online habang mabilis tong kumalat sa social media. Aminado din si Drake na masaya siyang napansin ang kanyang gawa, ngunit sinabi niyang hindi naman niya inaangkin ang buong credit dahil hango lamang ito sa isang meme na matagal nang umiikot sa internet. Para sa kanya, mas malaking bahagi ng kredito ay dapat mapunta sa orihinal na konsepto ng Spider-Man na unang naging popular online maraming taon na ang nakalilipas. Sa halip na maging problema ang kawalan ng official poster, naging kakaibang promotional attraction naman ang improvised artwork ni Drake. At ngayon, isa itong viral sensation sa mga tagahanga ng Spider-Man at internet memes. Aksyon Radyo. Sports News. Patuloy ang pag-angat ni Alex Ayala sa World Rankings. Bago nagsimula ang kampanya nito sa Cincinnati Open, sumampa si Ayala sa number 18 spot sa WTA Live Rankings. May kabuang 2,166 points si Ayala para sumulong mula sa kanyang dating pwesto na number 20. Bumaba ng pwesto sina Jasmine Paolini ng Italy at Ekaterina Alexandrova ng Russia dahilan para umakyat naman si Ayala. Ito matapos mabawas kina Paolini at Alexandrova ang mga puntos na nakuha nito noong nakaraang taon sa Cincinnati at Monterrey. Malaki ang nabawas kay Paolini, 649 points ang nakuha nito nang makapasok ito sa final ng Cincinnati Open noong nakaraang taon. Kaya naman, nalaglag ito sa number 20, tanga ng 2,100 points. Nahulag naman sa number 19 si Alexandrova mula sa dati nitong pwesto na number 18. Inasang masaangat pa ang pwesto ni Ayala kung abante ito ng husto sa Cincinnati Open na formal na nag-umpisa sa Lindner Family Tennis Center sa Mason, Ohio. Nakadakdang umpisa ni Ayala ang kanyang kampanya laban kay Elena Gabriela Ruz ng Romania sa second round. Nakasiguro na si Ayala sa opening round ng matapos makuha ang number 17 seed na naturang WTA 1000 event. Sa nasabing laban, nanalo si Ayala. Inyo pong napakinggan mga ka-aksyon ang kalipunan ng ating mga balita dito pa rin sa DWCM Aksyon Radyo Balita. Kami po nagpapasalamat sa lahat po ng mga nanonood at nakikinig ngayong umagang ito sa ating balitaan. Maraming salamat po sa inyo na bagamat binabagyo po tayo o binabagyo, inuulan ng malakas mga ka-aksyon ay nandiyan pa rin kayo na nanonood at nakikinig po sa amin. Good morning. Maraming salamat po Ma'am Vivian Olarte. Maulan na Lunes, Manda, sabi niya. Ganon din po sa inyo. Ingat po kayo. Ganon din kay Sir Benny Flores. Good morning po sa inyo.
Sir Rex Villaluz, good morning. Sir Mike Fernandez, good morning po sa inyo. Sir Adrian Pasco Erolin, good morning po sa inyo. At kamusta po dyan sa Malacanang? Kumusta po kayo dyan? At kay Ma'am Malu Malanom, good morning. Sir Magsanok, Bengsal, Mikey, yan, good morning. Sir Abraham Cariaso Joquino, good morning. De la Plamat, At kay Sir Nixon Solis, Sir Jaime de la Cruz, good morning sa iyo. Sir Jaime de la Cruz, Sir Ed Puyawan, maraming salamat po sa inyong panood at pakikinig. Sa ngalan po ng aming station manager, Action Violi Valdez Ferrer, Technical Department Action, Conrad Alvarez. Ako naman po ang inyong naging tagapagbalita, Action, Davde Bakay. Nag-iiwan na po sa inyo ng isang maksyong morning sa inyong lahat. Susunod na po ang programang mga issue ng bayan. Mas aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balita. Susunod sa ilang saglit ang mga issue ng bayan. Hotline. Dito pa rin sa inyong natatanging himpilan, DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.